Para manaraga ako ng vlogger. Madala rin ako doon sa maglita rin ako sa TV. Magkano na per kilo, boss, ng bangos? Kaya walang buhit. 180 lang. 180 po. Aha. Ang per kilo po. Opo. Lagupan ho yan. So dito po mayroon pong bangus po dito, ang per kilo po 180, no? Bangus dagupan po. Bali ang isang piraso po pumapatak po ng 8 guhit. Sige po boss, salamat po. Ikot po muna kami. Sige po. Thank you po. Tanigi po yan. Magkano kilo?